Sa naging anunsyo ng presidente nitong ikalawa ng Agosto na muling magpasailalim sa ECQ ang NCR, mula August 6 hanggang 20 ay sinisiguro naman ng kagawaran ng pagsasaka sa gitnang Luzon na maayos at tuloy-tuloy ang daloy ng pagpasok ng mga kalakalpang agrikultura sa NCR. Ayon na rin sa direktiba ng kalihim ng pagsasaka, William Dar. Region 3 kasi ay daily nagpapadala ng mga 290,000 kilos or 290 metric tons to 300 metric tons a day. Ang mga ginagawa natin ay inaganda tayo ng mga ating kadiwa trucks na whenever it is necessary to transport yung kanilang mga ipaproduce ng ating mga magsasaka. Handa rin ang DA na tulungan ng mga magsasaka na maibenta ang kanilang mga ani, individual man ito o grupo, at kinakailangan umanong nasa 2.5 metric tons pataas ang ani upang hindi masayang ang paggamit ng kadiwa truck at dapat maayos ang kalidad upang hindi magdulot ng problema sa buyer. Samantala, isa ang food pass na ini-issue ng DA na kailangan upang makapasok sa mga lugar na nakapasa ilalim sa hard lockdown. So, ang validity nito, actually, kagaya ng napag-usapan natin, nag-start ito since March of 2020. So, ang validity nito nakalagay doon sa mga nilalagay nating sticker until the end of the community quarantine. So, meaning, yung mga previously issued natin na mga food pass, valid pa sila. In close coordination na rin ang kagawaran sa PNP para sa mga lugar naman na hindi tinatanggap ang food pass at maaari rin tawagan ang mga sumusunod na numero kung magkaroon ng aberya sa pagtransport. Maaari ring tawagan ang numerong 0998-575-2383 o kaya naman ay 0928-554-7437 o mag-email sa amadrfo3.foodpass2021@gmail.com kung may katanungan sa pag-i-issue ng food pass. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.